Welcome to my YouTube channel. Today, kung anong ginagawa namin ko ngayon, may table kami guys na dadalhin namin sa kabilang bahay. So tingnan natin kung paano natin kinuha namin to sa taas guys. Tapos yan to, hanapan namin ng paraan kung paano siya ma-fit sa loob ng car. Kasi hindi naman kailangan nakabukas talaga. Dapat talagang close yan kasi pag hindi, lagot tayo sa police. So, let's watch it kung paano. Guys, nalagay na namin sa car, no? Pero hindi siya ma-fit, hindi siya ma-close. So, hanapin naman siya ng paraan kung paano namin masasara yung car. Lady mechanic. So yan, kailangan naming tanggalin to dito. Natanggal na? Oh wow, para-paraan. So natanggal na namin guys. Natanggal na. Guys, natatanggal na namin tong chair na upuan. So mat-flat na namin to. Kaya solved na yung problema namin. So very easy, no? So yan, matatanggal na talaga siya guys. Ala, sorry. Ay, teka. Ay, iwan ra, bilin ra ni diri. Oh, para dili ko maglisod din. Wala na baliktad, ganon pala. Iko lang din. Ganon. Oh, yan na lang. Para yan, ibabalik dyan. So yan, mapa-flat na too. At malalagay na natin ang tama. Kasya ni mo? Bugat? Ha? Kaya? So yan, architect tayo. So kunin natin yung yan, matulid na dyan siya kaya masigo na dyan siya. Ganiharap sabi na problema ani. Nabatan na namin pila ka oras sige kinaisip-isip. So yan, makasya na yung guys. Tinanggal namin yung chairs para yung balls matulid siya. No? Ano lang ito, alam namin sana. Nahanapan namin ng paraan. So, paano lang nakakasya siya? Kaya talaga. Kasyang-kasya na talaga siya. Kanina nahirapan talaga kami. So ngayon wala nang problema. Ready to go. Guys, dito namin yung binaba yung table dito. At saka dalawa lang kami. So grabe yung mathematics namin. Hindi ka na power today. Ngayon, baba namin yung table. Uy! Hello! Wala takot-takot na chairs. So, i-akit na namin yung chairs. Ayan guys, the tables na 4-seaters at saka chairs. So, kasyang-kasya na talaga siya. So, masasara na. Wala nang problema. It's ready to go.
Papalitan lang namin to guys ng 6-seaters. So yan. Ready to go. Baby. Guys, so ang laki-laki. A giant cactus. Oh. Hoy, Foxy! Foxy! Huy! Foxy! Huy! Foxy! Oh my God! Foxy! Look at our dog. You can't hear Foxy! Oh my God, Foxy! Where's it going? Huy! He's looking at me. Foxy! Jesus, ginoo ko. Oh, I keep calling you. You never... Wow, bungol na dyan, Foxy. You're old na dyan, Foxy. Ano? Hala, nalibang na pod. Mm. Mm. Okay na an. So look at Foxy guys, daling na pupop. Oh my God. Hoy! A little Foxy having poop. Number 2. Makarabag gitabol siya guys. Poor Foxy. Why are you shaking, Foxy? Yan guys, kasya-kasya na talaga yung tables and 4 chairs inside. So, wala na kaming problema. Ready to go na.